I'm so sorry. No, it's okay. I didn't realize you were videoing. No, it's okay. They probably went to Let's go, Avery. Let's go, Avery. Let's go. Nice. Kape. Let's go, Jinson. Let's go. Got it. 2-4. Oh, No, it's okay. no, go. We had all day and night. Sit with your wife. Think about the long because they both have games. Sanjay next week is at 12. So maybe Sino yun? Anak ko ba yun? we can get Anak ko yun? Uy, anak ko. Anak ko ba yun? Ay, hindi. Anak ko nakatayo. Ay, sino yun? Sino yun? Kobe. Si Kobe naman eh. Napanervous ako eh. Alam mo naman yan, lagi yung tumutumba eh. you get them Take it easy, Kobe. get them because there is not right. Ito talaga si Kobe, napapanervous ako eh. Napatalo na ako bigla eh. Second game pa lang. Way to be there. Good job. Let's go, Avery. Ay, Mars. Pero sa blame. Good TV yan. Ha? Okay lang. Na ano yung muscle na elbow. Ay! Kasali si Ben.
Kobe. Siyempre. Yeah. Sorry. What do you say? 12? Yeah? Yeah. Let's go. Let's go. Hi, Tayo ng Kobe na ito. Dive ng dive. Dive ng dive. Nilipat na sa kaliwa. Sa left side ko. 200% na yun. Nasa kaliwa.
Good job, Boog. Tagal din. Nakakuha din. Tagal mo na. Sama ka. Kuman mo. Ako din eh. Hindi nga, laki. Papa. All the way back there. Good job. Down na agad sila. Ayaw na dumating. Kasi kahit sino.
Babatuan niya eh. At least, Nakasabit pa eh. Nakasabit pa eh. Nililiyak Nakita niya kasi, malapit eh. Hinahabol eh. nasabag sa sa Vegas yan. Nilinis niya yung sahig ng Vegas doon. Nakakabahan ako lagi. Ang dami niyang nilinis niya yung Vegas. Yung bagsak na pagaling parang palipan. Ah! Ano si Super mo? Oh, huli yung puso. Ayaw manood eh. Kasi baka mamaya magkamali siya ng landing. Yung nga lang. Oh. Walang bola. Walang bola. May abot na yun. Bakit ba yung mga tawag nila? Mga 60 kaya lang. Bis pa yata. All double. It's okay. Nice hustle, Gian. Oh shit, I'm in front of the camera. Tatlo na sa inyo. Baba ng minutes na, 60 minutes lang. Oh, dapat 20 minutes na lang.
Mga turo ni Jan yun, mga moves na gano'n. Wala, Moves ni wala. Jan yun eh. Expect mo ako ng tulak. Sisilaw rin. Ang tingin mo, ano yung ipagpapalagay? Hindi ko lang tsaka sila ba? Oo. Kasi manang-out siya eh. So, tatlo namin. Ano yung una? Nakaka from both. Puro press rate. Sino sila? Warren pa. Derek has a roller. Derek has a roller. Kalusok. Pero napagod muna sila bago nakalusok. Yun lang. Okay, that's it. Do it again. Crossing! Hey! Gumagano na si Kian. Set it up! Muelo. Nakalimutan
Iwan natin yung tunay na billion sa Vegas. Come on, Gian! Ibang Gian yung nasa Vegas. Come on, Gian! Fence! Job. Ayan, patayan. Yan, sasakit Pero, naman nila dyan. gusto naman nila yan. Tayo lang na napapagod para sa kanila pero sila Oo. Bravo, good job, Shane. Dapat nasa kabila siya. Dapat dito sa kabila. Position, Aaron. Go, Choco! Money. Good, Shane. Ikuha yung pwesto ni Aaron pag sumusok. Dapat ilipat siya dito. Hindi na pipilitin natin sa Avery ng wrestling. Apat na yata eh. Hindi na pa ang Avery. Apat na yata. Gigigil eh. Oh. Oh. Fouled out din siya. Inuwasan na, 16. Ay, sorry. Zero na naman. Ooh. That's it. That's good. Try ko na to, anak.